Ako si pambansang ulo ko at ako'y laging handa. Hatid ko lamang ay saya, miski na bata matanda. Kung madami mang problema sa buhay, Ang tawanan, abot ng magdamag. Hi there mga kurlakos and welcome to another mukbang video with Marites. Today, you know what, you're very lucky today. Yeah. Because, alam mo ba kung ano imumukbang natin? Two of your favorites. Okay. Ito ay ang special siomai. Oh. Diba? Lalaki, no? Tapos, ito na. Your favorite pinakbet. And then, your other favorite, which is sisig. Tapos, si Marites mga kaibigan, hindi siya kumakain ng white rice. So, she has her own brown rice. And, of course, I'll eat white rice. And, gotta have my cooks. There you go. Okay, so with no further ado, let's eat now because I'm so hungry. You know, Me too. My stomach's been growling. I did a lot of errands today. My goodness. Saan ka pumunta? Ay, nako, ang dami-dami kasi kung binayarang mga child support. My goodness. Okay, mga best friends. So this special siomai, it came with this sauce right here, chili paste sauce. Ito muna ang aking babanayan. Parang kambing. Ang sarap. Masarap itong special siomai. Kaya, Oh, sino nagluto dyan? ayun nga si Mari Ethel and si Parikoy. Is it spicy? Hindi. Ba? Sarap no. Tapos itong ating sisig, may mga kalamansi pa. Oh. Hindi masyadong spicy. So nga, dapat kalamansi tayo na. Parisan tayo ti kalamansi. Woo! Oh, kita man, dahil ta ati sisig na makuna. Oh, takitampay di sili. Oh, look at the sili, guys. Oh, siling labuis. Okay, tikman ko itong sisig. Ay, po lagi ma. Ura lang talong ita. Sarap. Let's see if this thing is spicy. Hindi masyado. It's just okay. Sarap. Parang nasa Pilipinas. Yung pinakbet. Alam niyo, I'm gonna try to, ito naman, meron, dalawa kasi yung sauce eh. Itong special siomai, ito. Soy sauce. So let's give it a try. I don't know why your arms have to be... Reklamo mga kakigdi. in my way. I'm trying to get away from your face. You want me to hit your face? Nakaganyan ka eh. Nakakainis ka. Kumakain ako dito. Why do you have to have your arms? Look at me. Anong gusto mo? Pinapakita ko nga sa kanila eh. Oh. Sumana ako. Maimas. It's just hard to make. Ewan ko, pero ang sarap. You just put everything mixed together and then you wrap Yung it. pinakbit mo, te. Kulang na naman yata itong ano ko, rice ko. Nga po. Spicy. Ay, mas sisig. What do you think? What do you think about the sisig? It's good. It's good, ano? Napaka-tasty. Yeah, nadali ni Parikoy. Yan ang specialty ni Parikoy. Sisig. Sarap. Yeah. Thank you, ha? Oh. And of course, gotta have my cooks. Pauna eh. Excuse me, Pao. Ayan na. I think sila rin ang gumawa nito. Itong chili sauce. Wow, what else would I get it? Sarap eh. Huh?
Wow. Oh, ha? Oh, ha? Baka. Hindi mo ginagalaw yung sisig mo, oh. Anong hindi? Masarap itong sili, hindi masyadong maanghang. To you. Let's put more calamansi. Yan. Pauna yan. Ta. Banat. Sarap. Sarap. Kulang itong aking ano. Nga. Kulang yung aking rice. Well, ang dami na nga yan eh. Kulang yung tea. Kumain ka ng kumain, Martes. Ang sarap itong Grabe, sisig. Yeah, masarap yung sisig. Ito naman, ang ano ko. Nagustuhan ko to. Itong special siomai. Oh, yan. Grabe, ang sarap. Buti na lang hindi ako kumain kanina. So good. Ako din eh. Hindi ako kumain. Tapos I did some things. Gutom. Gutom na ako kanina pa. Alam niyo mga best friend, the reason why we're doing this mukbang again, especially with Martes, because Martes won't be here again because she's going out of town. She's going to Iraq. I think I need more rice. No, she won't be here. Dahil hindi enough yung brown rice. I had to get more. Oh, wow. Ang dami naman yan, isang subo. Ang lit-lit. Madami na nga yun. Try it. Ala, nagustuhan ko talaga itong siomai. Oh my God. Hindi mo man ako tirahan. Eh, kumain ka Ang dami Focus ako dito sa sisig. Eh, yan naman ang paborito mo eh. Hindi na nga kita tinutulungan sa sisig eh. I'll get one more and that's it. Try the soy sauce naman. Try the soy sauce, yan. Okay. Okay, mabalik tayo. Ano bang gagawin mo sa Iraq? Ewan ko. No, she's gonna be going out of town. She's gonna take care of some very important things. More important than me. Kaya, ayan. I made sure na makain niya yung gusto niyang kainin before she leaves. Can you imagine those people? They eat this every day. Oo nga, yung mga, lalo yung mga mahilig magluto. Tayo, once in a while. Mabuti na nga lang, may mga kakilala kaming marunong magluto. And plus, we are so busy all the time. So, hindi namin masikaso ang magluto-luto. Lalo si Marites. She's a very, very busy person. But I'm busier. I'm always, I'm always laying down. Naka-cellphone. Always on social media. But when I'm on the computer, that means I'm working. When I'm on my phone, it means I'm working also. Yeah, busy It just doesn't look like I'm working, but I am working. Yeah. You work out, you eat, you take a nap, tapos sabihin mo you're tired. That's what you call life. No, but we're very busy. Ayaw mo ng parya. Mapart. Ayaw ni Marites ng parya. Asan ba ng parya? Naimas. Kami na naibusta. Ayaw mo ng Oh my Cox? God. Naimas ni Cox. Ganun. Ganun ka, how do you say that?
Ganun kasarap. Uy, siguro- Naka 2 bowls na ako ng rice. Siguro ikwento natin kung bakit Cox ang tawag ko dito. Ano? Sa mga Ilocano kasi ito kwento na ano ang kakilala namin. Yung istorya ng Cox. Kaya tawag ko mula ng Cox. Kasi meron daw mag-asawa. Nandun sila sa kwarto. Tapos they were making love daw yung mag-asawa. Tapos yung anak nilang bata nandun sa kabilang kwarto naman. Hindi, I think it's just a divider. Oh, you mean like parang magkatabi lang? Yeah, Oh. it's just a curtain or a sheet. Oh, so ganon nga. So nung while yung mag-asawa they're making love. Sabi niya, she's making those noise like, ang sarap. Yung asawa, sabi niya, Ang sarap. tapos, siyempre, yung bata, ang alam naman niya, kumakain sila ng pagkain. Tapos, sabi daw ng bata, pa, kumakain pala kayo, hindi man lang kayo nagbibigay ng pagkain, sabi niya. Tapos sabi nila, na ganun sila. Oh, tapos narinig nung mag-asawa na yung sinabi ng anak nila, so parang napatigil sila. So, nung napatigil sila, siyempre, they have to stop making love. So, nung pag-stop nila mag-making love, so you have the daddy needs to pull out. He needs to pull. So, nung pagka-pull nung daddy ng kanyang Junjun, tumunog ng pop, gumano. So, ang alam ng bata, yung tumunog na pop, na gumanya, akala niya, nagbukas sila ng Coca-Cola. Yeah, sabi, meron pa kayong Cox dyan, di pa. kaya sabi ng bata, tignan nyo na, mayroon na kayong pagkain, tapos mayroon pa kayong Cox, hindi man lang kayo magbigay. That's as a Ilocano story, but I just translated in Tagalog para sa ganun maintindihan ninyo. But that's the story of Cox. Kasi di ba pag binubuksan mo yung Baka naman ikaw yung bata. Bon. Kung ano mininom dati Cox. Kasi pag binubuksan mo yung bote ng Coca-Cola, di ba? Plop! Gumaganon. So, Ganun ba ang tunog kung mag-pull out ka? ha? Ganun ba ang tunog? Okay na. No, when you pull out. Ha? Hindi naman ganun ang tunog kung mag-pull out ka, di ba? Ewan ko, baka masyadong Over-exaggerated. So, yun ang istorya ng Cox. Oh my God, I'm so full. Sabi ng bata, ni, adapay Coxio. Nakimas. Yung nanay naman niya kasi, ang ingay-ingay ang sarap. So, ang alam ng anak nila, kumakain sila Oh my gosh, talagang naubos. Guys, look at this. Okay mga best friend, thank you very much for watching this mukbang video, and I hope you guys enjoyed it. And I hope that you guys were eating also while we were eating, para sa ganun parang sabay-sabay tayong kumain. So, until next mukbang video, bye!